Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oy! Lunes na naman! Nagsisilabasan na naman ang mga mapagpanggap! Mapagpanggap na akala mo talaga nagtatrabaho kapag ka first day of office. Huwag ka na magpanggap, B. Labas mo na kung sino ka. Yung totoong ikaw. Yarn! May kakilala ka bang ganon? Yung habang patagal ng patagal, yung pagpasok ng Lunes, wow, pagdating ni boss, todo kayod, todo type kunwari. Pero mamaya pag wala na, ayun, late pala, pumasok. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yazamba. Ako pa rin to. Ang babanging takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nito. Trip lang. Ano na bang date? January 12. Ano, wala pa bang sahod, B? Gusto ko yung lakas-lakas natin maghintay ng sahod, no? Mabuti sana kung yung sahod natin deserve ng ginagawa nating trabaho. Oo, tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Ay, yung katabi mo ay nasa likod mo, ikaw na mismo, tingin ka sa salamin. Tingnan mo yung sarili mo kung ikaw ba yung klase ng tao na deserve makuha ang sahod ngayong darating na kinsenas. O medyo kailangan pa muna magkonting kayod para naman kahit papaano, medyo worth it yung sasahurin, ano? Anyway, ako pang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. At ngayon, syempre, doon na naman tayo sa basic. Basic kung saan pare-parehas tayong bangag. Pare-parehas tayong sabog. Pare-parehas tayong kulang sa tulog dahil napasobra ang yugyog. Yugyog saan, B? Yugyog sa sa kakalaba kasi baka masyadong marami kang nilabhan ng weekend. Kasi sabihin mo dyan sa asawa mo, wag labas ng labas, B. Babalik lang pagkatapos uminom. Pagkatapos sino maglalaban ng damit niya may inom, may tapon ng toyo dahil sa sisig? Ikaw? Grabe na siya nun. Anyway, sige mag-relax muna at mamaya mag-usap tayo. Ako'y magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, i-relax mo muna yung sarili mo, B. Masyado kang overworking. Alam kong may gusto kang patunayan sa boss mo, pero wait lang. Hinga ka muna. It's time for the breathing exercises. Okay, straight body. Ayusin ang posture. Naku, nakakatanda pag nakayuko. Okay, take a deep breath. One more time. First pala, go. Breathe in. And breathe out. Okay, one more. Breathe in. And breathe out. Okay, one last one. Breathe in. And breathe out. Sarap nga. Siya, relax muna habang nakikinig pa rin ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.